So, ayun. Sa magandang araw sa ating lahat mga kalapatids. Paano masabi? So, for today's video is part 2 na ng ating loop tour. Oh my God! Wow! And pasilip sa ating raffle birds. Kaya kung gusto nyo akong samahan, tara. So, ayun, unahin muna natin yung raffle birds natin doon. Ipapakita ko sa inyo, ipapasilip ko sa inyo yung ating unang raffle birds. It's para sa ating 500 subscribers. Kaya kung gusto niya akong samahan, tara! Sa mga nagtatanong dyan ng mga kalapatids natin kung paano nga ba makasali sa ating raffle birds. Hindi mo na may bibigay yun eh. Napakasimple lang mga kalapatids. Kailangan lang na nakasubscribe ka sa ating YouTube channel and nakapollow ka sa ating FB page. Kapag okay ka na sa dalawang yun, maaari ka nang sumali. Bola lang yan. Kapag okay ka na sa dalawang yun, maaari ka nang sumali. And yung pang third na requirements doon is yung paano na mag-entry sa ating raffle birds. So, paabutin nyo muna ng 500 subscribers yung YouTube channel natin para masimulan na natin yung unang raffle birds natin. And papakita ko na sa inyo yung ating unang raffle birds. Kaya tara. Sa mga tropa ko dyan, na mga kalapatids na patuloy na nagko-comment o nagka-chat sa atin na gustong silipin yung ating unang raffle birds, eto siya. Ayan siya mga kalapatids, isa siyang hen. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lang! Napakagandang hen mga kalapatids. 8 months old na siya. So isa siya sa mga warriors natin noong south na loading or south race mga kalapatids na natenga. Natigil siya sa Padre Burgos, Quezon mga kalapatids. Umuwi siya 3 araw. And nakita na lang natin na meron siyang tama sa pakpak. Pero as of now okay naman siya. Nakakalipad na siya ulit. So ito yung pinakauna sa ating raffle birds. 3 yan sila mga kalapatids. Siya muna yung ipapasilip ko for today's content. Sa mga gustong manalo sa kanya sa ating raffle birds, patuloy nyo lang suportahan yung ating YouTube channel para maka 500 subscribers na at ipamigay na natin yung ating 3 raffle birds. Yung dalawa is ipapakita ko na lang sa dalawang sunod natin na content. Kaya abangan nyo mga kalapatids, hanggang dito lang. A few moments later. So, kamustahin muna natin yung dalawang ibon natin na pinagpapares ng utol ko. Ayan sila mga kalapatids. Ayan yung cock na yan. Ito is galing yan sa ating idol na si Sir Maynard Lop. Ayan. And yung grizzle na to is galing rin to sa ating isang tropa na idol din natin mga kalapatids. Ayan, pinagpapares na yun ng aking putol para sa darating na South Derby race. So hindi tayo maglalaro sa North mga kalapatids. No! God, please, no! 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 Kasi yung North is sa July na. So medyo nahuli tayo sa breeding. Gaya ng sabi ko, medyo nahuli tayo sa breeding kapag hahabol tayo. So ayun mga kalapatids, medyo nahuli nga tayo sa breeding. Kung hahabol man tayo or magbabakasakali man tayo makapaglaro sa ating North races is hindi na tayo makakahabol, masasali lang yung mga kasi masyado pang bata, baka mawala lang mga kalapatids. So ito naman is yung ating hen na galing sa ating idol na si Napster Lop. Ayan. Oh my God! Wow! Kinukondisyon natin siya, hinaanda na natin siya para isa lang sa breeding mga kalapatids. Ito yung ating conditioning cage. Ayan mga kalapatids, bubuksan natin kung nakikita nyo. DIY lang yan. So dito, dyan natin nalalagay yung isang hen. And then dito, yung cock. So ayan, nakikita nyo may harang siya para makita nila yung isa't isa, maging sabik sila sa breeding mga kalapatids. Habang hindi pa natin pinagkasama is maaari na silang magbarakuhan dyan or mag-pairing nang hindi nagkakastahan mga kalapatids habang hindi pa natin nakokondisyon. So sa mga nagtatanong dyan kung paano ba ako magkondisyon, sa next content natin mga kalapatids, ipapakita ko sa inyo yung full video kung paano ba tayo magkondisyon ng ating ibon mga kalapatids. So dito naman tayo. Yan. Ito yung ating stock bird hen mga kalapatids. Kung nakikita nyo, iilan na lang yung laman. Siguro iisa na lang yung laman yan mga kalapatids. Ito na lang black widow na to kalapatids. Yung laman yan, ayan, medyo nag-blur yung ating camera. Pasok natin sa loob para mas makita nyo. Ayan mga kalapatids, ito yung pinto nyan mga kalapatids. Ayan. Ayan, as you can see, meron siya mga tungtungan mga kalapatids. Ayan na lang, nag-iisa na lang yung ating hen dyan na stock bird. Kasi kinulang na tayo sa hen, hiniram na ng ating mga tropang mahihinang nila lang mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, ito meron siyang trapdoor mga kalapatids. And ito yung pintuan niya mga kalapatids. Ayan. So
Doon naman tayo sa kabila. Ito mga kalapatids, ang ating matinding ibon dito sa ating What the fuck? lop. Ayan yung mag-pair na yan, yung alak nila na kapag nagakamsur na tinutukoy ko sa inyo sa ating flyers. Mamaya ipapakita ko sa inyo, ngunit natenga lang kasi bawal na magpasabay sa ating club sa APR. So hindi tayo nakapag-entry kasi wala pa tayong budget nun. Ayan, ayun yung cage na yan mga kalapatids. Ayun yung breeder cage natin na DIY. So dito naman sa baba. Ayan kalapatids yung ating raffle birds, and ito is yung ating inakay na hiniwalay na. Siguro isa rin yun sa ating ipaparapol kung papala rin yung, kung papayag yung utol ko mga kalapatids. So dito naman tayo sa flyers. Ito yung flyers loop natin. Wow naman! Wow! Wow! Ayan, puntahan na natin mga kalapatids. Kung nakikita nyo kalapatids, meron siyang 24 box perch. What? What the fuck? Ayan, kakalinis ko lang yan mga kalapatids. So dito muna tayo. Ayan yung pinaka-hole niyan kalapatids. As you can see, nakikita nyo naman na yung flooring natin is direktang semento na. Para mas maayos natin malinis mga kalapatids. Kapag kasi screen kalapatids, dumidikit yung pupo or yung tayo ng ating mga ibon, kaya mahirap tanggalin. So kapag ganito is kinikis-kis ko lang yan, ang ating pangkiskis mga kalapatids. Tapos kapag naiskis na, direkta walis na lang, tapon na lang sa basurahan mga kalapatids. Mas maayos yung ganyan, mas madaling linisin mga kalapatids. Ayan siya. So yung disenyo ng loop nito is for 18 capacity birds lang yung kasya dyan mga kalapatids. So paliparin muna natin ating mahihinang nila lang. Tatlo lang sila dyan mga kalapatids kasi ayan yung maaaring ilaro natin sa north mga kalapatids. Bola lang yan. Ayan, tatlo na yan. So ay yung dalawa lang pala dyan mga kalapatids kasi yung isa dyan kalapatids ito is ayan yung ating naapag-naga kamsur. Consistent na umuwi yan mga kalapatids. Kumbaga kung kasali yan sa club is hindi siya maka-cut off kalapatids kasi meron tayong isang tropa dito na ito, shoutout muna natin. Ayun yung loop niya mga kalapatids. So yung tropa natin na yan is isa sa pinakamagaling na mentor natin. So ilalagay ko dito sa baba yung yan, YouTube channel niya. Ayan, subscribe nyo na mga kalapatids. And para mapanood nyo yung mga video niya, marami kayong matututunan sa video niya mga kalapatids for sure. So balik na tayo. Ayan. So ito yung trapdoor nila mga kalapatids. Bubuksan natin. Ayan mga kalapatids, dalawa lang yung butas kalapatids. And dito tayo magpapakawala kalapatids. So bago tayo magparonda, papasilip ko muna sa inyo yung buong loob ng loop natin mga kalapatids. Ayan. Ayan. Ano ka nasisira, ulo? Mga kalapatids, kita nyo. Ayan mga kalapatids, malinis na yan. Nilinis ko, lagi kong nililinisan yung ating loop mga kalapatids para iwas sa sakit. And dito natin ilalagay yung ating mga young birds na ilalaro. Ayan yung ito yung aking flyers loop mga kalapatids. Ayan. So magpaparonda na tayo, tara. Ayan mga kalapatids, magpaparonda na tayo ang ating mga flyers loop. Sa sobrang tagal natin dito na nagbablog, hindi na natin napansin tong ating tatlong flyers. Pumasok na pala sila sa ating flyers loop. Ayan, kinain na rin nila yung kanilang chicha. So, ayan, busog na naman yung mga yan. Ayan o. Ayan, dito sila napasok mga kalapatids sa kanilang trapdoor. Ayan, nilak ko na. So, ayun, kompleto naman na yung loop tour ko sa inyo mga kalapatids. Sana nagustuhan nyo tong video na to. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe na kalapatids natin dyan, mag-subscribe na kayo. And sa mga solid supporters natin and sa mga solid na mga sumusuporta talaga sa atin na tunay is maraming salamat sa inyo. Dahil sa inyo ginaganahan na akong gumawa lagi ng content, and dahil sa inyo lumalakas yung aking loob. Keep on sharing lang sa video na to guys, and I hope mga road to 500 subscribers na tayo para maipamigay na natin yung ating raffle birds mga kalapatids. So shoutout muna tayo.
So, ayun mga kalapatids, dito ko natatapusin yung video na to. Maraming salamat nga pala ulit sa mga solid supporters natin dyan. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na kayo sa ating YouTube channel. And thank you so much talaga sa inyong lahat. Ayun, isang mabilisang shoutout nga tayo. Shoutout nga pala kay John Michael Malayo. Ayun, solid supporters natin yung tumutulong rin yan sa atin para mapaangat yung ating YouTube channel. Shoutout nga pala sa isang solid supporters natin na si Jason Pulido. Shoutout sa tropa natin na si JC Zorilla. Shoutout sa pinsan ko na si Angela Delarama. Shoutout sa tatlong magpipinsan kong magkakapatid na si Arvin Arguna, Michelle Arguna, Diane Arguna. Shoutout sa tropa nating kalapatids na si James Upaw. Shoutout kay Dexter Pelicano, and shoutout sa isang pinaka-idol natin na si Lexelo. So yun, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na kayo sa ating YouTube channel, and maraming salamat mga kapatids. Ingat!